Asa diri pwede maglubong? Ulan cemetery diri kol. Sa to boy. Duka to eh. Sige, pasun ta to ba? Boy, ito siya ba yun? Sa kanyang lubong dra. Ingot sa na. Trabay, hawa tabi, hadlo kayo. Pero eh, masakit na ilubong mo na. Lo. Wala. Boy, masa siya boy? Nawala gid siya boy ba? To. Sa di mo lubong kol. Ako magang ilubong akong kasing-kasing nga. Patay na patay sa iya ha.